napupuyat ka pa dahil sa nangyari po kahapon ng Bundol? May mga rescue pong nangyari. Opo. Doon sa Porac, medyo tinamaan yung kasing isang palengke ron. At ayun, marami pang natabunan, maraming nasaktan, may namatay. Kailangan kasi yung ganun dahil sa rin naman tayo sa rescue. Oo nga po. Pero kumusta po yung pinuntahan nyo kahapon? Medyo Ayun, magulo po ba? nag-ano pa rin dahil kasi brownout at tapos inuhukay pa rin hanggang ngayon. Palagi ako, nakuha na lahat. Kami may nakuha kami kahapon at hanggang gabi. Kasi hindi na magalaw-galaw yung dahil maalog na baka bumagsak, may mga dagaran ng mga ibang tao kasi maraming isyoso. Yung pag-isyoso kaya lagi namin tinataboy. Yun nga, at maraming dinala na sa ospital, ganyan. Sir, pag mga ganitong pagkakataon po, talagang nandyan kayo lagi, hindi kayo yung parang... sorry. Pag ganito pong mga pagkakataon, lagi pong nandyan si Senator Lapid para... Siguro nagkakataon lang pero kasi ako sanay ako dyan dahil nang pumutok ang pinatubo. Halos 10 taon ako nagre-rescue ng araw. Kaya yun, at wala namang may kagustuhan yan, yan ay kalikasan. Yung natural calamity nga sabi nila. Kung ano ba may tutulong natin, tutulong.